Mahihikayat mo ba siya? Sa magandang pakikisama mo, madadala mo ba siya sa Diyos? Kung ang sagot ng puso mo'y oo, minsan meron kang gusto, hindi mo naman kasama sa iglesia, no? Hindi naman bawal yun. Hindi naman. Lalo na kung may pag-asa ka namang bandang huli, mahikayat mo, no? Kasi yun sinasabi ni Apostol Pablo doon sa unang Korinto, Kapitulo 7, versikulo 13. At ang babaeng may asawang hindi sumasampalataya at kalooban niyang makipamahay sa kanya, ay huwag niyang hiwalayan ang kaniyang asawa. Meron pala sa unang iglesia na babae, kaanib, sumasampalataya. Pero yung kanyang asawa, yung lalaki, hindi sumasampalataya. Hindi bawal kasi paano pinayagan yan? Ang babaeng may asawang hindi sumasampalataya at kalooban ng hindi sumasampalatayang makipamahay sa kanya, kung ikaw yung babae, huwag mong hihiwalayan yung iyong asawa. Kasi gusto namang makisama ng lalaki kahit hindi mo ka pananampalataya. Meron lang tagubili ng mga apostol. Bawa, nagkaasawa ka, babae o lalaki. Ikaw ang lalaki, ang mapapangasawa mo, babaeng hindi sumasampalataya. O kaya yung babae ang mapapangasawa, lalaking hindi sumasampalataya. Ang tagubilin lang ng apostol ganito. Sa unang Pedro 3, versikulo 1, ganito nakasulat. Gayon din naman, kayong mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong sari-sariling asawa, upang kung ang ilan ay hindi tumalima sa salita, ay mga hikayat ng walang salita sa pamamagitan ng ugali ng kani-kaniyang asawang babae. Yan ang utos sa mga babae sa iglesia. Kung yung asawa mo hindi naman tumatalima, hindi sumasampalataya, pakikisamahan mo ng mabuti para sa pamamagitan ng ugali mo. Bawa, upang ang ilan hindi tumalima sa salita, ayaw silang makinig sa salita, ay mga hikayat ng walang salita sa pamamagitan ng ugali ng kani-kanyang asawang babae. So ang pag-asa mo, sa mabuting pakikisama, mahihikayat mo siya later on. You can win your wife for the Lord or you can win your husband for the Lord. Yun ay nagaganap pag mabuti kang makisama. May pantas kang pakikisama sa asawa mo kahit hindi sumasampalataya. Gaya nung sinasabi sa talata, pagiging pantas yung makahikayat ka. He that winneth souls. Basahin natin sa Tagalog. Ang bunga ng matuwid ay punong kahoy ng buhay, at siyang pantas ay humihikayat ng mga kaluluwa. Yung pantas nakakahikayat ng mga kaluluwa. Yung kaluluwa papunta sa Diyos, ano? Pero pag ang hihikayat sa tao, mga kampo ng demonyo, mas madaling manghikayat Pero pagka yung panghihikayat sa Diyos, ang nakakagawa noon na makahikayat siya sa Diyos ay yung pantas. Kaya merong provision, kapatid, sa Biblia. Kung nagustuhan mo, talagang yun ang gusto mo. You want to spend the rest of your life with that particular person. Kahit hindi siya kapananampalataya, pwede naman, di naman ipinagbabawal yun. Kaya lang, meron kang tinitignan na obligasyon sa hinaharap. Mahihikayat mo ba siya? Sa magandang pakikisama mo, madadala mo ba siya sa Diyos? Kung ang sagot ng puso mo'y oo, pwede kang mag-asawa.